Pati si Jumo. Hello guys! Welcome to my channel! And for today's video ay birthday ngayon ng aking baby, si Unik. Unik. And being a single mom is not easy. Hindi madali maging isang single mom. And maraming sakripisyo. At sana malagpasan pa namin mga pagsubok na darating sa aming buhay na mag-ina. So, ayun na nga guys. Ito mga kaganapan for today na kanyang birthday celebration. Bye-bye! Enjoy watching! A few moments later. One eternity later. Yan, gumagawa sila ng sabit-sabit. Habang wala pa yung mga kids. Sigurado matutuwa sila mamaya. Diba? 1 hour later. Tita, buhatin mo si Carmen. Oh, blow, Unik. Unik, dali blow. Ay, si Carmela. Ni, nakatinga lang. Sige, blow mo, Camila. Picture na ako guys. Picture mo nga. Super happy si Ninong ko. Ninong ko kaya na po. Ano nangyayari? Nagkakagulo sila. Unik, kuha ka na lang sila. Patay mo na Gulo daw. Sige. Kaya happy birthday, baby. Super happy si Ninong ko. Ninong ko kaya na po. Ano nangyayari? Nagkakagulo sila. Unik, kuha ka na lang sila. Patay mo na Gulo daw. Sige. Kaya happy birthday, baby. Baby princess. Thank you. Carmelo, ilong. Oh, laki ng ilong. Carmelo, 1 man. Happy 1 man. Naku, masyadong ilong. Oh. Akala na siguro kung sino ika. Carmelo, baby Carmelo. Si Kado. Ilani. Ang aking pinakamagandang pinsan. Nasa layo yung pangalawang magandang pinsan. Pangalawa lang. Kasi wala siya dito eh. Si Lily. Unik din. Princess, dali! Lola ka, tatakot kayo Jumo. Trigo! Diba? Ay, dahan-dahan! Uy, tugo lang. Malaglag, naglilima-lima. Pati si Jumo.
Wala na. Wala nakapaipit dyan. Hindi ko alam. Oh. Meanwhile. Happy first month, baby ko. Happy first month, baby ko. Happy first month, happy first month. Happy first month, baby ko. Oh, suplado na ba, no? Smiley, smiley naman, no? Happy birthday, anak! Birthday mo anak birthday! Happy birthday daw. Oo, next cut off. Next cut off, pag walang kaltas, charot. Ano yan, mga busog pa sila ngayon. Mamaya antok na. Ano yan, mga busog pa sila ngayon. Mamaya antok na kami sa sa training room. Happy birthday uli, baby. Love you, Mama Chop Chop. Eventually. Happy birthday, baby. More birthdays to come. Kahit wala si Mami, hindi ka masyado nag-guide sa school mo. Thankful pa rin ako dahil nagagawa mo yung best mo sa school, and I'm so proud of you, anak. Lagi mong tatandaan, nandito si Mami for you. Ayoko na umiyak, no matter what. Basta, kahit ano mangyari, lagi lang natin lakas sa loob natin. Tapos, wag natin kakalimutan na mag-thank you at magpasalamat lagi sa Diyos. And, yun na nga. Happy birthday uli. I love you so much. Mama Chup Chup. Birthday, Ate Yunek. Happy birthday, Ate Yunek. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Ate Yunek. Happy birthday, Ate Unique! Love you! Love you. Miss you! Miss you. Mama Chup Chup. Mama Chup Chup. This is it. Back to normal again. Super nag-enjoy yung baby ko today. Next year, teenager na siya. Sana lumaki siya na malusog. At higit sa lahat, may takot sa Diyos. And that's it for today's video. Please subscribe to my channel. And don't forget to click the notification bell. May mga videos pa na susunod po. Thank you, bye!